see, 'cause I think I do want you next to me. Want you next to me, but does this work? 'Cause Good morning. Baba. Nilagyan siya ng bibni. Pardon? Yeah. Yung lobster. Maraming barbecue. Good morning, Kuya. Good morning, guys. Today, first day of school ng mga bata. Si Kuya and si Sax. Then si Holly next week pa. Nagawin ko lang sila ng lunch. And yung babaunin nila. Yung breakfast nila, gusto daw nila mag-toast and gatas. Nagagawa ko muna sila ng lunch. You want me to put this, Kuya? Yeah, we're gonna order. Just butter. Dito doon. Or sleep. Stop sleep. Hmm? Huh? He said hi to me. He said hi to me. Hmm? He woke up and went into office and said hi, Zachary. When? At 7:30 something. I see you pulling up to meet me in your car. I know you didn't have to drive, you don't live far from me. I know we're friends, but baby, something's on my mind. Kaya si Sak. Gusto raw, may natira pa palang noodles and gusto nilang noodles. Si Sak, nilalagay niya sa tinapay niya. Is this enough, Kuya? Yeah? Okay. Ito yung kanilang sandwich. Nalagyan ko lang ng tape. So, tapusin ko lang to. So, yung kay Sak nasa bag niya na. Ito kay Kuya TJ. Ang brain food nila ay strawberries. Ayan na yung snacks. Sigat siya yung Come on! Say goodbye to your mom. Alright, come on, Kuya. Good luck. Good man. Good luck. And enjoy, okay? Yeah. Alis na sila. Ako na yan. Goodbye. Your school bag, don't forget. Imimit nila si daddy nila sa, sa main office kasi binigyan si Kuya ng, I love you. Binigyan si Kuya ng, bilan siya ng damit kasi short na yung kanyang jacket. Yeah, dito si Dan para mag-say goodbye sa kids kasi uwi na rin sila today. See ya! Enjoy! Good luck! Pila ako ng eggs. This is yours, babe. Ito ang kanilang breakfast, yung eggs. Tapos yan. Tapos may tira pa kami kahapon. Tapos fried rice. So, eggs lang naman ang lulutuin ko. Tapos toast. Kasi si Jan gusto niya mag-toast. Pero pumunta muna siya sa sa baiting na niya ulit daw yung dagat. Dagat, oo. Good morning, Are you ayan. going to school tomorrow? Yeah. We're leaving today. Bukas. Ito yung, aray, mainit. Ininit ko yung tira, ayan. Tapos, nag-init din akong fried rice. Si Jan andun na, oh. Magbe-breakfast siya. Nandun na yung egg and toast niya. Iyan na si Aileen. Aileen, come here. I'm done cooking.
Lagyan mo ng sticker. May sticker naman yung aking notebook. Yung ano sa camera, day ba? Ako may run ako siya. Nagkakpan ko ng sticker. Say hi everyone. Diba ba? Pagod? Pagod kumain, baba? Nakapagod Buti din na lang na. sumusa. Ano talaga Kasi sa iba, hindi siya mapili. Si Sak hindi talaga. Iyak talaga. Pero si Kuya, si Muli, alam ko yun. Ako Si yun Sak lang talaga. naman. Si Sak, si Kuya Sak. Si Kuya Sak ang ayaw pumunta kahit kanino. Kahit kanino. Ewan ko to sa dalawa. Gusto nila sa ilalim ng ano kahit nauuntog. Sisa. Yung dalawa nasa ilalim. Hindi na kailangan magka-B-house. Hindi nga. After the Di ba may table. cabi house? Hindi, yan na lang. Minsan lagyan mo na lang ng tablecloth or kumot. Oh, ay, you ang baby Dal naman. naman ang tito Manay. Oh, sus, tita Manay. Chika pa more. Babe, where's your phone? Copy that. I'm using it for sec. Okay. Tutong When I send pala. you to the photo, please send that to me Yeah. later. Yeah, we're ready. Gutom pa pala siya, kaya pala sinisigawan niya si Tita Manay. Yung tingnan mo na, hindi na umabot yung aking tip. Nakita niyo yung ano ni Lyra? Ano? Yung TikTok na ito. Bago? May bago na naman siya? Yung hindi na kayo umalis. Hindi ko yan nakita. Oo nga, nandun lang tayo sa Yung biglang hindi na kayo umalis na kami ni Lyra, nandun pa rin kayo. naiwan na. Uy, gusto ko yan. Hindi, nag-headbang kasi tayo ata nun. Ah, sila yung nag-ano? Si Lyra nag-post. Pareho ba yung step natin nagaganon Umalis na na? kami, nandun pa din kayo. Tignan niyo. Nagwawala kami May eh. nag-comment, oy, umuwi na yung yun, nandun pa rin kayo. Kay Lyra yan? Kay Lyra. Yung ano niya, awag na, huy! Eh. Sabi nakauwi na lahat, hindi pa rin kayo sabay-sabay. Dalawa na nga lang kayo. Yun talaga ang goal. Pinapil talaga natin. Yung dalawa mo, ano yung dalawa may sariling step. Oh my gosh. So funny. Gusto nyo matawa, punta kayo sa Wala, TikTok. nag-give up na sa Smiley at saka si Kate maganda sa inyo. Naginipan ko kayo kagabi, girls. Pagising ko daw, sabay-sabay na kayo. Ay, hindi yung mangyayari. Panaginip lang talaga. Bangungot yun, Besh. Hindi yan man yun. Sabi niya, tig-isa na nga kayong choreo. Wala pa rin kayong dalawa. Hayaan nyo balang araw magsasabay-sabay din kayo. Pero kay one day, no, magsabay. Manay, need kayo pressure cooker para lumambot. Grabe naman. Ba't po ibang step ni Manay at Race? May backup dancer. Kami daw backup dancer niyo. Bakit? Nom nom nom. Baba. Yes. What can you say about Tito John? Stop. What can you say Honey. about Tito John? Crop Stop. top. Hey, it's Crop sexy. top. It's sexy. Yeah. Is he sexy? Crop top na, no, Baba? Yes. Big belly. Big belly, Tito John. Oh, she's like, don't be mean to Tito John. Big belly, Tito Does he have John. big belly? Yes. No, it doesn't. How about Daddy? Oh, that mommy. Daddy's big belly. Daddy has big belly. Grabe siya. Binbag ako, Baba. Binbag daw ako, Baba. Grabe ang Tito John, no? Ukraine si Tita Manay. I know. Ay, pagalit na. Ay, pagalit na. It's not a beanbag, Baba. It's not a beanbag. It's not a beanbag. Yeah, Baba. Oh no. You're tired now. You're tired now, are you? Are you tired? Ano ba nga, Baba na yan? Tawa pa rin siya. Gusto niya tayong usap lang. Parang hazel boy. You said it's straight A bathroom. Why put one in? What's a 30 bathroom? I'll try it. 3 bathroom. Yeah. That's all. Kagigil ka, be. 3D. 3 D bathroom floor. Gusto niya. Nice, that looks Yeah, go again. unbelievable. So like it looks like yeah. Oh wow. Huwag naman yan dyan. Oh, look at that. You Imagine wanna walking in go your bathroom like that. Yan. Hindi naman yan nag-start.
Sila. Mommy, Yes, Papa. I don't know where to go. He's over there. Oh, he's on the phone. But he's outside. He's on the phone and we go, all the wind. Look, she's smiling, ah. She's smiling. No. She's smiling. Gusto niya pumunta kay Dan? Gusto niya mag-vibe. Gusto Dan. Cute. Kami naman ng mga girls ang kakain. Ito yung kalahati ng picadillo. Initin ko to. Under the tree. And isa na lang yung natirang lobster. Ayan. Mango juice talaga yung ipupunta sa ma'am. Ito na yung ating picadillo. Mainit na siya, ha? Sarap niyan. Ayan. Kain. Kain mo lang kami. Hi, guys. Ayan, nakaligo na ako. And si Ayla, ready na rin siyang umuwi. Kami ni Kat. Punta kami ng mall. Right, Papa? Ayan na, naka-jacket. Winter ngayon, guys. Winter ngayon. Kaya nga, winter ngayon. Sabi ko, targayin ko muna siya bago siya umuwi. Baba, hi. Say hi, people. I'm going home today. Hi. Ayla, hi. Hi, Baba. Hi. Hi, Baba. Sabi ng tissue, Baba. Tissue. Ha? Oh, sa'yo yan. Bam, bam, bam. Bam, bam, bam. Matagar, lalo kung malaki. Ay, operahan ka mo. Maya-maya. May injection ka? I-inject mo na siya. It'll be a bloody operation, guys. Tapos mga abe, please. Extend. Oh, yeah, it is, my love. Like that. Yeah, thank you. Okay. Pinaano ko lang. Taas, para kita kami ni Baba. Baba. Okay na? Yeah, okay na. Where's Ayla? Where's Ayla? Where's Ayla? Ayla. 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 I like your dress, Papa. Yeah, Baba. You're going home, Baba. Going home again. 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 Hmm. Look at your bow. Look at the bow. In that white. Yeah, it's alright. Papa. Say hi. Hi, vlog. We can go anywhere. Let's go. Bang off. Okay. Hi, vlog. Hi, vlog. Sabay na lang tayo umalis. That's not No pressure. No pressure. No pressure ka. Baka ang kilay mo nasa last. Wait lang. So what, should we feed her? Not really. Yeah, should be fine. I'm going home. So these things are the 5, 6. bakal pa naman. Okay lang. Oy, relax ka lang. Hi. Yeah. Yes. Say hi. Are Oh. Her meal? Yeah. It's in the box. you putting this in here? Yes. It was in here. Hi. Do you have ice? Do you have ice cream? Nah, but we'll be okay. No, I got that. I got that one. I have No, we'll get ice on the way. That's easy. Sure. I'm gonna get petrol. So we're gonna get petrol and ice. Why do you need the ice? Some the cokes and that. It goes in the Why do your you need that? your Uber. Take Your Uber. it, yeah. Yeah, and your Uber. Yeah, I'm trying to get the door. Yeah, it takes back home, yeah. No, he said No, take it out. Leave it there and you No, cook John it. said don't. There's too much for the I kids. took it out the fridge. No, I didn't. She meant I did. I didn't. No, John And then we're said. gonna drink the coke, so I just took the coke. Yeah, because the kid will be drinking it. No, we don't. Yeah, so what? Si Dan na lang bibili lahat? Yeah, yeah. Yeah, no, it goes to me. Well, I don't drink no sugar coke. Wow, yeah. Oh, hindi rin siya uminom ng Okay, sabi ko I kay don't want it because there's a beer in there too. Yeah, kay Now it's going to take that home after beers and lunch. No, don't take beers, huh? No, I only took my Coronas. Alis na sila. Thank you, Tito John. Bye. Make her smile. Bye, Baba. Bye, Baba. Care of us. Yun na. Barbie doll. Cute. Ang cute mo ng baba namin.
Oh. Alis na siya. Have a kiss? Come on. High five to Tito Dan. See you next time. See you, Veronica. Say see ya. High five, Tito Tito Dan. Dan. High five, Tito Dan. High five. Yeah. Fist bump. See ya, Dan. Oh, no worries. See you too. Thank you. Bye, guys. See you next See ya, Zan. Goodbye. See ya. Alright. Dito na kami sa Mount. Sila Reyes umalis na. Sabay-sabay kami umalis sa bahay. Halos magkakasabay. And dinala ko dito si Kat, oh. Gusto niya dito, oh. Yeah, mangoes. Cute nga. Looks familiar. And yung mirror na gusto ko. So, eto pala yung ating outfit today, guys. Eto. Cute nga eh. Etong top ko, Moschino. Tapos, ayan, butas-butas na talaga siya, oh. Ano na talaga. Wala na. Hi! Yeah, you're right. Pili si Kat at tingin-tingin si Kat. Eto na ano to guys, eto. Nasabi to dun sa plate number namin nung pumunta ko dun sa maliit na freezer. Sumabit siya, ayan o, napunit. Ayan. Na? Eto yung parang katulad ng suot ko kapon. Pareho lang. Pati yung tela niya. Ano? Malamig. Yung suot ko kahapon, yung nabunot ko dun sa ano, binunot ko pala sa plastic yung package. Misguided yun. May kulay yata akong ganyan din. Cute, no? Baby pink, no? Ang ganda. Cute, no? Ganda siya. Cute. Uso yan ngayon eh, yung mga ganyan-ganyan na style. Ayan. Yung Lola dress, andito siya, ah. Andito pa, ah. Extra large na to. 89.95, oh. Yan yung price niya. Pero maganda. No? Ganda na. Yeah. Eto din, oh. Cute din to, oh. Puso kasi ngayon to, eh. Ay, Oo, di ba? Dress lang na parang, ano, di ba? Classic lang. Tapos, shirt ka lang na iksi. or leggings. Cute na. Pasok ulit tayo dito. Meal wait. Pasok tayo dito sa Birdie Blue. Ito naka-sale, oh. Cute. Oh, di ba? Pero paano? Paano siya lulusot sa aking 100. 100 isa, 100 to, tas 100 din to. Talaga? Oo, so 200. Naka-sale na siya, guys. 100 yung isang ganito. 200. Ito yung top. Tapos 100 din yung skirt. So 200 na siya. Pero naka-sale na siya. Ito ang cute cat, oh. Ay, oo. Kay Lai. Lai. Para daw to sa'yo, Lai. Para kitaan ko dito, parang may ganitong sinot si, Sara Labati. Cute ang white. Na? Ganda. Cutie. 280. 100. Oh, naka-sale siya. Oh, 100 na lang. Pero ang ganda. Ito cut, oh, pang landmark natin. Off, oo. Parang siya, one off shoulder. Oo, dito, oh. Ayan, oh, Levi's. Maganda din dito. Kasi binilang ko din dito yung mga boys, si TJ tsaka si Zach. Ng jumper ata yun. T-shirt. Tsaka t-shirt ata. Yeah. Pag eto naman kinuha ako, maganda siya, malamig siya, guys. Sabihin naman ni dyan, mantel, tablecloth. Ganda siya. Ganda siya kasi sobrang 119. Ganda siya. Si Kat gusto niya to, maganda to, oh. Ito mga niya, bet niya mga suotin. Maganda. Ganda siya, white. Ganda. Marami dito. Wala na nga yung ibang kulay eh. Ito may nude. Ayan. Marami siya dito. Ay, ito yung gustong-gusto mong sabon ko, yung hand wash. Ayan. Yung watermelon na hand wash. Ito kayo yung ginagamit kong hand wash. Ganda. Ganda. Cute. Doon, oh. Akyat ka doon. There, go up. Birkenstock, I just bought mine. Oh, did you? Yeah, in Handorf. Oh, Handorf. Yeah, they have heaps there. Yeah. This is German cute. shoes. Yeah, this is cute. I know. They're really nice, that Yeah, stuff. this one. I love mine.
Yeah. Got them too. Ay, ang ganda na. Ang cute. Cute nga. Yeah. Wala, ito lang. Tingnan niyo. Meron nga sila. Dati wala. This is just new, right? Because I always go here. They don't have Birkenstock before. Ang ganda ng fitting room nila. Oh. Diba? Tapos ayan, oh, may pabilog silang upuan. Ang dami nilang Levi's. Yeah. Ganda daw. Ganda, bet ko. Levi's. Ayan si Catherine. Oo. No, not gold. Parang copper. Oo. Ganda. Na? Ganda ka. I like. Tingnan ko ang length. Ang haba. Tama lang. Ganda. Anong size? Oo, ang ganda. Are you hungry? Dito tayo sa Presto Eatery. Saan? Metro? Ako. Tara. Okay, come on. Let's go. Come on. Let's go, Baba. Yeah. Ito ko rin. Dalhin ko rin dito sa Limain ko si Ka. Si Lyra na lang, hindi ko pa nadadala dito. Pero nakapunta na rin yata dito si Lai. Yan ang cute eh. Come on, look, Baba. Yeah, look. Dito ko binili yung kay Ayla ata. Yeah, ayan, ito yung binili ko na nasa bahay. Yeah, you need sanitizer. Oh, siya po ang taga-check sa aming kung nag-sanitize ka na. Okay. Liman ko. Ang cute dito. May banig, oh. No, rug to, guys. Rug. Diba, uso nga ang mga ganyan ngayon, diba? Kaya nga, sabi ko sa'yo, Anong size? Large tsaka medium lang eh. Tapos cute nito. Wala na, naubos na. Dati, marami sila, Ganda ng color. Parang Barbie lang. Diba? Cute, diba? Pang ano natin, pang landmark. Mag-try ka doon. Ha? L? Ito, oh. Ang cute ko, oh. Ang mash. Ito lang mga gusto ko, oh. Pero maganda siya, Kat. Ganyan nga. Dapat malaki to. Ayaw mo naman ng fit. Ganyan talaga yung style niya. Malaki. Yung parang ano lang siya. Ang cute. Kaya nga ang gusto ko. Kaso si John naman, sasabihin naman, Lola na naman ako. Ano siya? 149. 139.95. 140. Ayan, oh. Diba? Ito mga uso ngayon, oh. Kasi si John. Saan? Nabili ni Kat yung white. Ang ganda yung white. Ah, oo nga, no. May pink. Ayan, oh. Ganda din siya. Cute. Anong size niya na? 12. Mom, you know I'm paying it. Oh, yeah. Ma'am, tinatawag niya na tayo. Oh, ma'am. Wait. Ang cute nito, oh. Parang gusto ko siya. Pero balik na lang tayo siguro. We'll see. $80. Pero ang ganda niya, ha? Labas na tayo kasi tinatawag na tayo ni Holly. Balik na lang tayo. Dito. Okay, where are you? Okay. Let's go. Punta tayo dito sa Metro. Pero doon tayo sa Labas. Yeah. Check-in ka. Check-in. Look. Look at the cakes. Wow. What do you want? Yes, Papa. Labas muna tayo. Let's go outside and check. Dito tayo sa labas, oh. So, dito tayo para mainit. Cute! Cute dito, oh. Yeah, here. Ganda dito. It's new. Ang init na lang. Now, doon tayo, oh. Kako nito, yung cinnamon with raisin scroll. And, what do you want? Hot chocolate with? Marshmallow. Ito gusto niya? Ah, banana bread. Banana bread, okay. Ito yung kanya, banana bread. What? No, we got this one, Baba. This one. Okay. Ito, Nutella mousse. Wag na lang daw yon. So, Nutella mousse. Okay, nintay lang namin yung orders. Nandun sila, oh. Siya lang pala. Si Holly. Ayun na. Go, Baba. Go play with Ate Holly there. Go sunbathing there, Baba.
Please, thank you. Andito na yung orders. Hot chocolate. Photo of me carrying everything, that's fine. No, I didn't get you. Don't worry. Oh, give it all back to me. Alright. Yeah, okay. Sama na natin siya. Now, kids, these are warm, but you make sure you blow on them just a little bit more, just in case, alright? This is your thank you. You're right? Yeah. Ito sa'yo. Come on, Baba. This is Holly. Okay. Come here, Baba. Move here. Here, Baba. Here's the marshmallow. You put your marshmallow. Actually, she ordered. She knows she will. Yummy, Bob? Thank you. Oh, wow. Okay. Yeah, thank you. Okay. Thank you. I'll just sit up here and wait. Okay, Baba. Put here. Thank you. Sinama niya. Sinama niya. Okay lang. Sus. Kainin na lang natin. Sabi ko, wag na yan. Sinama niya pa. It's alright. We can eat then. Walang chips. Nag-order ako ng chips. Alright. Nandito na lahat ng orders. Okay. Ito yung sa'yo, Kath. Thank you very much, Munay. No worries. Yeah. Ito yung akin. No worries. This is yours, Neil. Can I try a milkshake? Thank you. You're welcome. Can I try a milkshake? Okay. Chips, Baba. It's too hot. Oy, share tayo din dito. Ayan. Dami nating ano. Kasi kumain na kami sa bahay. So sabi namin mag-chill-chill lang kami dito. Look up at the sky, ask it why are you all so afraid? Never thought that I could describe such a lonely place. Now there's all this space, nothing can replace. Letting go of you was my one mistake. Counting every day, no I'm not okay. Nalobat ako. Ang sabi ko, ito masarap. Ito masarap. Pero dapat ito, linagyan na rin nila sa ng ketchup. Mayonnaise lang. Pero nakaubos. Si Holly nakaubos ng ano ko, milkshake. Strawberry milkshake. No, I'm good, Baba. Thank you. Gustong-gusto niya talaga magkaroon ng dog. Sinabi niya na yan sa daddy niya. Go, Baba. Pat the dog, Baba. Look. Good girl. Lexi. Say hi, Lexi. Yeah. So, pala kami dun sa metro. Dito naman kami sa Kmart kasi walang Kmart sa Adelaide. Walang Kmart sa Adelaide. Dito daw siya magtingin daw siya dito sa Kmart. And tinanggalan nila yung jacket kasi mainit na dito. Mainit. Pero malamig yung hangin. Pag nasa loob, mainit. Pero okay lang. Kasi wala naman kayong choice. This ka na is init. Come on, dog. There's a dog. Dito kami. You already have a bag. Come on. Dito kami sa Best and Less. Best and Less to, di ba? Mommy, maybe I had this, but now it's broken. I know, it's broken. Come on. Pasok na tayo din sa Kmart. Check in first. Check in. Okay. What's that, Baba? For Anga? Diba? Marami silang nakikita. Marami silang nakikita. Itong mga batang itong marami ng... Ito nga, may nakikita ba? Meron ito si Holly. Dalawang binili ko. Wala na ng isa. Hindi ko alam kung nasaan yung mga... Hindi nga tayo marunong sumayaw. Sabi ni Kat, Manay, pan TikTok mo sa Kobo. Di ba? Mag-makeup or Di ba? 39 lang siya. TikToker si Kat at saka sila. So, eto, kinuha ko to kasi eto yung ginagawa kong parang pang-inner pag naka-maxi dress ako o kaya pag see-through yung dress. Ito yung linalagay kong pang-inner kasi press ko siya, cotton. 2 years ago, last year, bumili rin ako nito. Pero ayan, kumuha ulit ako ng isang white tsaka nude. So, ito lang ang kinuha ko dito sa Kmart. Dito sila sa Boost. Bilan daw sila ni Tita Kati ng drink. Sabi niya, ha? You wanna pay? Gusto niya siya magbayad. May pera kasi siya, oh. Ang cute. Bayad daw siya. Thanks, Tita Kati.
Tita Cathy paid. Just say thank you, Tita Cathy. Next time, you can buy. Gusto siya magbayad. Tita Cathy paid already. Say thank you. Thank you. Bye na kami, guys. And yung damit ni Kuyang bago, oh. Size 10. Nice. How's your school? Good. It's not hanging in. Not hanging. Hi, Zah. How's Kindy? I how's Kindy? You're a big. What year are you now? What grade? 2. How about Kuya TJ? 4. Beautiful. He's 2. Yeah. The Filipino shop or? Nah. Kain sila na. What's that? Cheese balls. Sa cat, some cheese balls. Chill lang ang aming Wednesday. Ma? Kasi ano, nakantok. Nakakantok na. Alas 6 na. And si Kat, binalatan na namin yung binili ni Lai na mangga. Ano na, hinog ng maasim. Tapos, nagluto na lang ako ng easy dinner ng boys. Sausages. And, di ba nagsinigang kami the other day? Inano ko yung tira-free. Linagay ko sa freezer kasi wala na akong space sa, sa ref. So, linagay ko siya sa freezer. Ayan. Ito yung ulam namin ni Kat. Ang dami pa niya, oh. Sayang. And gusto rin ni Veronica. Sinigang babae, like sinigang? Yes, sinigang. Sinigang. Yes, we are about. Masayo nyo. Still hot? So, dyan ang nagpe-prepare ng dinner nila, oh. Ayan. Simple dinner lang kasi sobrang busog pa raw sila sa kinain namin kapon. Ayan. Yes, ito yung niluto kong sausages. And ayan yung bread. Si Kuya yung kumakain na. Kami ito, sinigang, initin ko na to. Siya rin nagpe-prepare ng aming sinigang. Sabi niya, put on low kasi masusunog. Tingnan nyo, oh, di ba ang dami pa? Buti freezer ko talaga to. Paano kaya iyan? Anong oras na? Alas 7 na. Sabi ko sana, ima-microwave ko kaso, hindi kasya sa sa bowl. So, saligan. Ay, hindi yan. Dami. O, diba? No lang talaga to, Kat. Ikaw yan eh. Hindi kasya sa buka. Kaya, parang kayo initin. Good, Han? Si Sak, hintayin niya to kasi may okra to eh. Favorite to ni Sak. Hindi siya pwede sa kusina. Look! What did you do, Han? Wait. When it's on our way. No. Siya kasi siyang nag-ano ng aming dinner. Thomas, that's alright now, Han. It's not. It's still frozen there, babe. See? Alright. That's why I got wet. And I tried pushing that down. Oh, tumalsik sa kanyang. And it got me. Yeah. So Alright. it's nearly there. Yeah. Madami pa that big namin. one there, it's got Ito yung luto ni Yeah. Lai. Yeah. that one. Yeah. Kahit wala sila, ito pa yung niluto ni Lai, oh. Dami kasi namin yung niluto. Yung binili ko bang pork belly, 2 kilos ata yun. Yeah, may plum pudding kami, oh. I got hips cream there, Han. So, ito yung dessert nila, plum pudding. Yung Christmas to, pero pa to, matagal pang niya, expiration. Expiration niya is, Oh, cool, man. ayan, oh. 7/6/2021. Dala pa to ni Mel nung Christmas. Hindi naman nakain kasi may mga dessert namang ginawa siya. May dala rin si Mel. Ayan na yung plum pudding. Ooh, plum. It smells plum. It smells like Christmas pudding, yeah. Christmas pudding. Kasi Christmas pudding talaga to. Oh, ayan. Yes! Smells so sweet. Microwave lang yan. Making sure. Microwave. Hungry na si Sak. Yeah, I think it's alright now, honey. Yeah, that's enough. Okay, approved now. Just give it a little stir. Yeah, it's alright now. Yeah. Boiling. Turn it off. Are you hungry, Kat? Catherine's hungry and Zachary. Yan na yung microwave ni Jen na plum pudding. And ito yung kay Sak. Hinahanap niya yung What's wrong? Plum pudding, very strong. You haven't tried it.
Plum pudding. Oh. Have you ever had plum pudding? No, How do haven't. you know you hate it? The smell, too strong. Christmas pudding, mate. It's Christmas. Parang ano siya sa ating What Christmas pudding fruit are? cake. Plum pudding. Fruitcake, Yeah, it smell like fruit cake. Ito kay Sak, oh. I never liked it for years, Zach, but I had actually had one there a couple of years ago. And It's good. Not too bad, Ah. but I don't think you can have too much of it. Okay na ito, Manay. Oo, Day. Ano to? Mom, there's no okra. The okra? It's mashed That's already. all the- It's that's already fine, here. But I want it now. Alright. hot. It's hot. Itong It is. favorite niya to eh. Sila ni Veronica, paborito nila to. With that. Kasi dahil sa okra. Careful ah. It's hot. It's hot. Careful. It's hot. Careful. Slowly on the top. Good, eh? Ayan, yeah. That's Veronica. Ayan ang kay Veronica. Veronica. Ayan kay Neil na dessert. Ayan kay John. Ang amoy niya, yun nga, fruitcake. Pero hindi siya fruitcake kasi meron din silang fruitcake dito, di ba, sa Australia. Ito yung sausawan para sa sinigang. This is what. Ano? Plum. What do you think? Alright? Alright? Okay. Kain na tayo, guys. And si Kuya, nanguha na naman siyang nectarine sa kapitbahay. Ayan, 3. O, di ba? 4. Kasi yung pangalawa niya yun, tapos yung isa niya, tapos may 2 siya. Pork, Zach. Just burn a little bit. It's alright. Maarte to si Saki. Good, Baba? Ayan na kay Holly, oh. Good job, Holly, eating vegetables. Okay, You yeah. have to eat your vegetables. Did you say, sabi ni Kuya, can I have sinigang after eating nectarine? Kakain pa si Kuya. 2 sausages. Alright. Kumain na siya ng sausages, di ba kanina? And sila tapos na rin. Eh, dessert na sila, di ba? Lakas ng TV nila. Ano pinapanood nila? Despicable Me? 2? Is it 2, Zach? 2 o 1? 1. Wala, hindi sila nagsasawa. Ito na yung kay Kuya. Oh. Ito na lang yung sitaw eh. Kuya, ah! Here. Thank you. Welcome. Tingnan mo, naubos na yung sock, oh. Sinisimot niya pa yung nasa table. So, yummy, Zach? Yummy? Yan, nakakain siya ng sili. Tapos na kami kumain and supa-dupa na yung mga I bata. don't think Oh. purple. Go, Baba, go. What color? I know purple. Okay, go to Tito John. There's the purple, Bob. Si Oli, gusto niya yung brown. Coke yung brown. Pink, Baba. Pink, pink. Ayan na yung supa-dupa. Nag-change yung mind ni Oli. Dapat brown sa kanya. Go, Baba, get it. Okay, get it, Bob. What gonna say? Thank you. Go there. Go get it. Go get it. It's gonna... Say? Thank you. Thank you. Nakaligo na sila, guys. Bedtime kasi may school na sila bukas. Good night. Good Take night, your Kuya. t-shirt now. Bye, Jackie. Good Hurry night. up. Get t-shirt, Sak. Where is one? Oh, I can't wear this Hindi niya daw alam kung nasa t-shirt niya. Mag-good night na sila or bye-bye na. Kasi baka hindi. Kasi alis na lang sila kat bukas. So, hindi na rin makikita yung kids. Ayan, nagpaalam na rin sila kay Tito Neil. Oh, yeah. Good night. Love you. No, Tito Neil. Night, Sak. Steady, steady. Are you gonna sleep with Kuya? Yes. Oh, what do you want? Milk. Warm milk. Ito na yung kay Holly and kay Veronica. Thank you. Welcome. Okay, let's close the vlog. Say bye-bye na muna kay Veronica. Veronica, come here, Papa. Night now. Hug Holly. Say, yeah, because we're gonna close the vlog soon. Okay, guys. Say good night. Oh, cute. Oh. Paradise, tell me who you see, 'cause I think I do.